bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. My name is Juju. Dahil sa tag-ulan ngayon, di kami makakabili ni Mama Shirley ng mga ingredients sa palengke. Kaya, ngayong araw na ito, gagawa tayo ng simple at madaling lutuin. Ito ay ginisang sardinas na may miswa. Tara, simulan na natin! And enjoy watching! Kain po tayo! Ang sarap! Mama Shirley, ano pa kaya masarap na pagkain sa tag-ulan? Okay guys, narinig niyo si Juju at kung meron kayong alam or suggestion na masarap iulam sa tag-ulan, please write it down in comment box below. Bye!